So what's up, guys? What's up? Guys, what's up? So, makita na to sa to intro. Ako lang gilid testing sa pitawan eh. Muffler sa KTM do on high revs. So, high revs meaning, abot pala po 10,000 to 30,000 RPM for my chase gear. So, kauban ako ang partner in life. Nasa likod ng gunit. Wakabot ang kamot. Wakag ako sa kuha. So far, so good. So, enjoy mo sa... So, pag-edit, baka dyan mo ninyo ang sound, background sound, so ang engine sound sa ato ang KTM Duke 200. That is sa Coastal Road. Tapos ite, alright.